Welcome to Upstrain, and this is Adobe Photoshop tutorial. Ang gagawin po natin ngayon, tuturo ko po sa inyo how to calibrate color ng ating mga portrait using the color grading ng isang painting. Okay, for example, ito po yung portrait na gagamitin po natin sa tutorial na ito. Then, nanghiram po tayo ng painting sa Google Image. Okay, ito po yung color grading, yung color niya. Okay, hihiramin po muna natin. Kakalibrate po natin yung picture using the color grading ng portrait na ito, ng painting na ito. So, madali lang yan. Gawa tayo ng sample. Okay, click, drag, sample. Okay, ito yung area na ito, gagawin natin sample. Okay, copy, Control C. Punta tayo dito sa ating portrait, Control V, paste. Okay, Control T natin, transform, para lakyan natin ng konti. Okay, transform. Ayan. Okay. Ayan. So, meron tayo. Dito tayo kukuha ng sample ng dark color, ng mid-tone, at saka ng light color. Okay. So, punta tayo sa background. Okay. Gagawa po muna tayo ng sample. So, using the elliptical marquee tool. So, kuha tayo ng samples. Yung light muna, yung light. So, saan dito yung light? Dito banda. Kuha tayo ng light. Ayan. Then, punta tayo dito sa filter, blur, and average. Ayan. Oops, iselect mo muna natin yung layer 1. Okay, filter, blur, average. Ayan, ayan siya. Yung sample natin ng light. So, yung mid-tone, dito tayo kukuha ng mid-tone niya. Okay, dito banda siguro. Ayan, punta tayo dito sa ganun yung proseso. Filter, blur, average. Okay, yung dark, siguro dito banda yung dark. Ayan. Okay, filter, blur, average. Okay. So, ito yung tatlo na ito. Ito, at saka ito. Yan yung sample natin, sample ng ating color. Yung light, yung mid-tone, at saka yung dark. Okay? Punta tayo sa background, create tayo ng curves. Okay, curves. Ayan. Okay, click natin to. And dito tayo mag-adjust, Okay. Tabi natin konti. So, yung light, unahin natin, double-click natin yung light. Kuha tayo ng sample. Okay, ito yan. Okay, click natin dyan sa light na sample. Then, click natin okay. No, Then, punta tayo dito sa ating portrait. Hanapin natin yung light na part. So, I think siguro dito, Dito yung light na part niya. Ayan. So, bago, So, pwede natin hanapin, Or dito, ito. Okay. Ayan. Next, yung mid-tone. Okay. Click natin, double-click yung mid-tone. Kuha tayo ng sample. Click natin yan. Then, click okay. So, no. Saan yung mid-tone niya? I think siguro dito. Okay, dito banda. Ayan. Okay. Then, yung dark. Double-click natin yung dark. Kuha tayo ng sample. Yung dark na sample ito. Okay, click natin okay. No. Then, click natin yung dark. Dark sa ating portrait. Ayan. Okay, pag satisfy na tayo sa color calibration na ginawa natin. So, ayan, Kung hindi pa tayo satisfy, close muna natin itong curves, properties. Punta tayo dito sa dagdagan natin, click natin hue and saturation. Bawasan natin yung saturation niya, So, babasa ako sa saturation niya. Ayan. Okay. So, ayan, malapit na ba? Close up na natin. Ayan. So, malapit na ba yung color grading, color grading, magkalapit na ba sila ng ating sample at saka yung ating portrait? Ayan, malapit na, Ito yung original. So, click natin yung original. Okay, yan original. Nag-apply tayo ng color grading using the curves and hue and saturation. Ito na siya. Ayan. Okay, so malapit na rin, So, ganun ang kadali, magkopya ng color grading ng isang painting, i-apply po natin dun sa ating portrait. So, sana po nakatulong sa inyo yung tutorial na ito. Don't forget to subscribe sa ating channel and mag-leave na rin kayo ng comment dun sa ating channel at share nyo rin yung ating mga tutorials. Thank you for watching.